kayo, baka magbilakuhan kayo. Magkat mo na. Sino ka ba? Mamasin din ang yaman. Dami kasi. Madami. Ngayon lang, pero nito na Yeah. Hindi, ito. Ganito talaga kain namin. Sabi. Hindi kasi nasabi ko, Jay, okay lang yan, okay lang. Si Jay ang namumutla. Namumutla siya, di ba? First time ko makakasakay ng gano'n. Kasi nga hindi siya mahilig sa mga ganyan. Nakakatakot ka na. Pero wala ko sa movie. Pero nakikita kasi yun. Sa banana boat nga, ayaw niya eh. Kaya sa mga ganon. Hindi dapat mag-banana boat tayo tapos tataob. Yung mga kasawin ng ano ng AK, panis yung panis. Wala yun. Uy, wala yun, no? Wala yun. Ayan kasi, pwede ka talagang maano din. Sa mga kasawin, alam mo may safety pa yun. Sa atin kayo, wala. Walang kasiguraduhan. Kailangan mo lang ng life vest. Live vest. May iwan ka pa doon sa gitna pag tumaob yun, wala na. Sumasampay na yung unahan at saka yung likod ng sa dagat ng hampas eh. Parang nagdadasal na si Jam kanina eh. Oo, nagkatitigan nga kami ni Jay. Sabi ko kasi sa utak-utak ko lang, ano Jay? Kaya pa pala natin to. Hindi ko alam kung anong pinupulong sa'yo eh. Sabi ko nga sa kanya, okay lang yan, okay lang yan. Ginamit yung... Tayo bakero. Oo, kaya tatarantang. Gusto ko yun eh, yung ginamit yung pagkakuya. Tapos pag yun na itong pagtatabihin, baka... Itabihin mo sa mga safe. Pag pares kayo kabado, lalo tumatalo ka ba? Dapat kasi Jay ligon na ng ligon sa driver. Meeting ako, anong gagawin ng driver? Ano bang kailangan? Paano kasi iniisip ko ba? Kuya, di ka pa ba nagpapanik? Pagtingin ko kay Jay, gano'n lang eh. Hindi mo namumutla ka kasi. Hindi mo kita. Oo nga. Ikaw lang kung nakikita na ako. Tanong mo kay Jam. Pag yung driver yung nagpanic doon, sure mo lahat kayo. Kung tinawag niya, uy, punta doon. Pag tinatakbo yung ano, yung iba dyan na takot din, tinatago lang. Nakikita ko yung mga buwan. Kapansin niya yun sa... Papa mong chill lang pero kabado ba? Okay yan, okay yan. Bukas ulit? May munti ka na mamatay, gawing katuwaan nyo. Mga delegado niyang banking, di ba? Pagkatawanan niya rin. Oo. Sige nga. Gusto ba? Yan, po lang dyan. Pag wala kang pulutan sa kapit, dadampot mo. Oo, talaga. Nung pabalik ka, wala nang masyado. Kanina ka pa dito eh. Doon pa rin, sa ano? So, akit na kami ng Batanes of the East. Let's go guys. So na, sila. Oh, kaway. Hi. Ready na, ready? Before ito. Si Jay wala. Before. Oh, sige, before. Si Jay Bago ang ano, sakuna. Kaya to. Let's go. Ano, kompleto na? Nakita nyo na yun? So, ano, go kayo? Oo, okay. Bakit malalaman ko di natin susubukan? Oh, yun. Yun yung mga power. Sige ha. Lagi ko nasabi sa inyo yan. Kung natin malalaman ko yan. Lagi mo sasabihin sa vlog mo, wasak na! Yun na. Parang okay dito sila dumaan ah. Parang mas mahirap to ah. Bakit yung hirap, tara na. Uy! Wala pa. Joke lang. Dapat hirap ko pala kay Christian yung 360 niya. Oh, ba't di mo iniram nga? Sayang yun pagdating natin dun, ang ganda ng 360 dun. Parang ayoko na, kapag ng puto. Dumudulas na yung chinelis ko rito ah. May hawak ka pa, no? Wala pa sa kalahati. Yung akyat namin, umulan ng magdamag, tapos saka kami aakyat. Tingnan natin kung ano magiging ending ng story na to. So, ayun, di nyo pinakita yung mga tsinelas nyo. So, yun yung mga tsinelas nila, okay pa. Yung mga paa nila, yan. Yung mananggaling. Sorry for sa akin ba?
Tala pa, hindi ko napansin, sorry. Okay pa yung mga paa nila. Oh. Hindi, okay lang, okay lang. Uy! Ayoko nang magsalamin, ang dilim. Hindi ko makita ng maayos. Parang habang malapit pa tayo. Kaya nga yan siya, malapit na! Malapit na! Oh, mukha nga maganda yung daan, oh. Kung yung pinaya ko, yung paa nila. Oh my gosh! Wala pa yan. Papamura na. Yung kahoy na yan, dali. Pangkapit natin. Jay na lang tawag mo. Joke lang. Nakaka-insulto ba? Pagkain mo running water, maabol na ito rin. Magugas na kayo ng panyo dyan. Sila mag-ingat sa amin. Kapit lang sa lubid siya. Ako. Okay, dagdag ulit mamaya. Dahil malilim kasi. Bumabading ko yung jacket ko. Yes. Grabe to siya. Meron pa jam. Uy, what's up guys? I'm sorry, Maganggang. Hey! Kamusta? Okay pa? Parang kaya pa. Ito, isa na lang yung chanelas. Lapit na po tayo. Malapit na daw. Malapit na mamatay. Malapit na. Ito, nakabayanas na. Hindi nakahapon ng Adidas. Yung Adidas, pinagpalit sa Habayanas. Habayabas. Ayun, niluwa ng dagat. Binalik ang Habayanas. Aks ba? Ako yung vlogger. Hindi. Boss, akala ko baka ulit ako. Antarik, men. Antarik, oh. Ano? Kaya pa. Kaya ba si Juggernaut? Juggernaut ka. Ay, yung ulo mo. Uy! Stigo. Juggernaut. Gawakan. Ayun, oh. Ay, dinate eh. Kapit ka pa. What's up guys? Easy peasy. Ayan mo. Oh, yakit nyo. Easy peasy. Easy peasy ko lang to guys. Mamaya pagbababa. Kaskas puwet. Magwawakan daw yan. Takay, may action daw yan. Wala siya yan, Chin. Konti lang. Konti lang. Ang lalaki ng lamok, oh. Kaya, konti na lang, oh. Grabe tarik, oh. Kita niyo po yan? Paakyat dun. Grabe. Andun na sila sa taas, eh. Andun na. Lahat sila. Ito na lang, tatlo na to. Tsaka ako. Sige, may binibenta kaming tubig, ma'am. Malamig. Dulas, ah. Pwede akong bumalik doon para bentahan kayo ng tubig. Ayun, galing SNR yan. Yan, oh. Gag. Miwan lang dito. Muna ka na. So, nandito na kami sa taas. Ito ang view. Ano, kamusta? Ayos lang. Ayos lang? Parang gusto mo na lang tumalon, ano? Pwede bang di na bumaba? Amen. May trolley daw dyan eh. Bye. Oh. Kasi di ka alam kung mabuhay ka magbaba mo. Yung mageng-geng. Let's go. Dito kami sa Batanes, bro. Yo, what up? What up? What up? Ilang ka na bang kaji? Tara na.
Ay, kita ako sa vlog na sabi ng gano'n. Kita na anak, ay, grabe naman si dad, nanunulak ng pwede. Testing iba. Madami ba? Hindi ka kasi nagsasabi. Nabigla kang... Kasalanan ko? Mag-aaway pa po. Parang kakapicture nila ba sila? Ganda-ganda ng oras ng ano natin, oh. Ako ka din naman. Nagkagawa niya, tumatama sa... Ano nga lang? Ayoko magpa. Huwag mong Golden skin, we rest till the evening. The UV hits whenever you're near me. Take it in, your blueberry perfume. What a hint! I thank God that I found you. I really hope you'll never hit and run. If you have to, oh, I'll be happy that my life begun. When I met you, I can't love you a little. I need more than just a taste. Just tell me that you want me to stay. God, I'm so sentimental. I cry when I look at your face. You're everything I want in one place. What a day to be alive when I'm looking in your eyes. You got me thinking I could die when I'm drowning in your eyes. I can't love you a little. I need more than just a taste. Just tell me that you want me to stay. You want me to stay? God, I'm so sentimental. I cry when I look at your face. You're everything I want in one place. What a day to be alive. Go na. Awul-awul mga mali. Ayaw magbabalik. Ayos, ayos. Kaya pa. Kaya pa? Kaya pa baba? May lighthouse pa tayo. Kaya pa. Na, kakasubukan na tayo sa pababa nito. Yeah. Mas ayos pa talaga nakapaa. Nakapaa. Mas maganda nakapaa kaysa naka ganyan. Ganun po ba? Kita nyo kung gaano ka-steep yung bababa na. Okay, go. Pupunta pa kayo? Lighthouse. Hindi pa kayo dala. Ayaw niya na ba? Pwede na tayo bumaba. Hindi, okay lang. Tara. No, kaya dito sayang. Lighthouse. Ang daanan doon. Parang pwede mag-trolley dito. Kami. Parang ang sarap na lang maging drone eh. No? Konti na lang, ano na, lighthouse na. Kasi kayo bumababa ng paharap. Hindi nga naisip ko eh. Okay, saka ako sinabi na nakababa na kayong lahat eh, no? Yan mo magagamit ang ano. Tawa, ano bang nakakatawa? Ha? Walang nakakatawa. Grabe ka naman kasi talaga, pababa. Oh. Yan yung inakit namin. Ayan, dyan kami galing sa taas na yan. Tapos bumaba kami.
Para kang nag-wall climbing nang walang harness. Sa pagbaba namin, yun na. Putik na pa. Grabe pababa talaga, men. Madalito kung ano, tuyo. Pero ngayon nabasa. Wala. Hindi kaya, men. Ingat-ingat talaga. Grabe. Daan pa ba to? Saan kayo dumaan? Diyan. Dito? Hoy, nasa na kayo? Ayan, sa inyo lagi. Yan o. Sira di chinelas nyo? Buhay pa mga chinelas nyo? Oo. Madulas pare. Oo. Kaya ko to tumayo. Hindi ako tutumba. Hoy, yung ano, masisira na. Yung bagi. Sira na yan. Pili ko dapat ganito. Dali mo na yung clocks ko pare. Kaya lang ate. Ano na? Oh! Activate Adidas. Sabi ko. Activate Adidas. Activate, dito na lang ako. Lighthouse pa kasi. Imbis na nakababa na tayo. Oo. Logo tumudulas ako. Motor na lang tayo. Grabe, men. Ano to? Hawits. Yung putik pinapakita. Kita niyo yan? Sige nga. Gusto niyo pa ba puntahan yan? Ano, puro tingin ka na lang ng video? Ayaw mo maranasan yung naranasan nila? Yari ko! Uy! Uy! Shit, man! Ako nadali! Tik na ako mahulog! Bumba lang. Hindi! Naikalang lang. Naikalang nga ako. Sabi lang, naikalang mo yung ano mo. Hindi niya naikalang. Nagdag siya sa bag dito. Ano kay G? Wala. Anami. Lighthouse pa ha? Gusto niyo yun eh. Talaga SS. Yun lang, walang grip to. Grip na Adidas no? Hoy! Pagod na yung hinahatakan mo. Panay rin siya pasukunin. Oh. Ano nga kayo? Oh, diba? Gumagalaw kasi yung rope pag may tao eh. Alright. Uy. Kaya pa. Uy, kaya pa sir. Pataas na naman. Grabing pataas yan. Ano to? Anong kwentong dinggalan mo? Napamura siya. Anong kwentong dinggalan mo? Nakarating din.
Grabe. Maulit. Di na mauulit. Ayaw na, ayaw na. Sulit naman oh. Ganda ng view nyo dyan ah. Tama na yung pansin na lang. Caught in a flood. Everywhere we look, for a moment in the dark, got misunderstood. I'm letting go, yeah, I'm trying. I'm fighting for a happy end, but the sunlight is blinding. The Say ayoko na. Ayoko na. I saw her eyes, I knew I could leave. You and I have made it through the breaking waves, and love is all we'll ever need. I don't think twice. You're everything I want. You and I can find a way to navigate together. We can start Hindi na maulit. holding it on, tracking it down. The treasure we lost may never be found. I'm keeping up, yeah, I'm striving to rewind all these tangled ends, but the moonlight keeps shining. It stirs up the plot again when you arrived. It all makes sense. When I saw her